So mga kireg, natapos ko na yung wiring ng tong ITS natin mga kireg. no. So try ko i-testing yung ginawa ko mga kireg. So ito na. So naglagay din ako ng load mga kireg. Uh, kunwari ito yung sa load side na yung pilot light natin. So kasi mabubuhay na rin ito mga kirig no kasi naka -connect. So yun ganun pa rin yung supply natin no. Kunwari ito yung big uh, yung sa amin dito sa Cebu veco tapos ito yung sa generator. So ibig sabihin uh, normal at saka emergency na power. So ito rin sa uh, dito sa cover niya mga kireg. So ito yung normal power na indicator or monitor. So i -ilaw to. So ito naman yung sa emergency power mga kireg na monitor. So ito yung uh, switch gear position. I-allow to pag naka-on. So, switch gear position, iilaw to pag naka-off yung switch gear natin. So, iilaw din to pag uh, nasa generator mode or naka-on yung switch gear natin sa baya uh, emergency power. At saka, naglagay ako ng emergency, uh, emergency stop mga kirig, no? just in case na, na uh, merong, uh, ano, yun alam na, emergency. So, i-press lang to, no? So, yung is natin or yung switch gear natin is, uh, pupunta sa off position mga kirek. so iilaw din to pag na push natin to mga kireg so try natin no position so i-on natin to para ma-full auto mga kirek, no so position ng um, switch gear natin ngayon is naka open mga kirek, or naka off position so on din natin so bali itong uh, face failure natin no So kasi walang 3 phase mga kirig, uh, ginamper ko muna or sa normally close ko muna, kinuha yung uh, supply, ay uh, yung auxiliary para masupplyan yung control circuit natin. Hindi talaga anar yung control switch natin, uh, control circuit kapag uh, kulang yung phase na madetect ng phase failure natin. So yung 11 at saka 14 yung uh, auxiliary contact, so nilagay ko muna sa 12. So normally close ito mga kirig no. So hindi ito gagana kasi um, kulang nga yung supply niya so kaya nilagay ko muna sila sa normally close no so ayan so kailangan naka auto tayo so pagka on natin dito sa um, breaker or sa normal supply iilaw sa glito yung off tapos kasi naka full automatic tayo So agad kikilos yung um, ano natin, ETS into um, switch, so uh, main power supply pero kasi may timer tayo mga k-rig so mga nasit ko dyan is mga 1 minute ata so magantay pa tayo ng 1 minute bago iilaw to so ito yung uh, sa normal ito naman yung kunwari sa genset so pagka on ko niyan sa normal So, agad ilaw tong monitoring for normal na uh, indicator light. Tapos, sa uh, mag, uh, walang problema sa uh, phase at sa voltage, kunwari. Uh, agad na ilotong tong timer natin, magka-count yan mga kirig. So, may delay yung um, pagkaroon uh, ng supply sa ITS natin or um, main na uh, switch, no? switch gear. So, yan yung mangyayari mga kirig na. No? So, natin. So, ayan. Nag-count yung timer natin. So, umilaw na rin yung um, monitoring natin for normal, normal mga kireg. So, antay na lang tayo ng uh, ilang segundo mga kireg para uh, mag-activate yung uh, switch gear natin. So, pagka unang uh, uh, on ng switch gear natin, so, ilaw sa glito, tapos uh, kikilos yan patungo dito sa green or sa main na power switch. So, ayan, naka-off. Oh. So, ayan, umilos na. So, ayan mga kirik, no? So, umilaw yung green, ibig sabihin, yung switch gear natin is naka-on na, no? For main na uh, power. So, kunwari, uh, magbabran out mga si so, off natin so siyempre matay yun so aandar yung genset, so, kumari na yung genset, so nagbibigay na siya ng nagbibigay na siya ng supply yung generator natin so iilaw din to so dahil nilagyan ko rin ng uh, timer yung genset natin so, may, may delay siya mga 60 seconds sa tayo mga karek. so tsaka lang gagalaw yung um, masasupplyan yung coil natin sa ita's for um, emergency na switchgear So adjust pa natin yan yung, um, kung, uh, yung timer niya. So kasi ano lang to um, demo muna or testing muna sa ginawa ko ngayon na uh, controller mga kakirig. So kahit naka naka generator yun mga kakirig no. So antayin uh, muna, antayin muna natin na ma-on yung um, ayan So, umila ito kasi galing siya sa main tapos nag-off. Tapos, <coughs> sa generator or standby na or emergency na power supply natin. So, ibig sabihin, uh, sa generator na to na uh, supply mga kakirig. So, ngayon, kunwari uh, bumalik yung uh, supply natin sa kurente, yung power supply. So, hindi agad yan na uh, mag-change mga kakirig no? kasi may uh, ano tayo timer. Kasi ang timer natin dito is um, pang protection for on and off mga kirig, no? Sa main power. Yan. Kahit yung on and off mga kirig. So, hindi agad. So, yung mga hindi, kung di pa stable yung kurinti mga kirig, so, hindi talaga yan mag-change ang um, yung switch gear natin. So, antayin yung timer. So, kasi yan kunwari sa 1 minute, no? So, tsaka pala yung um, hindi uh, yung generator din natin hindi pa rin yan hindi pa yan mamamatay mga kiring, no so magaantay tayo ng uh, ilang segundo kasi ang priority dito is yung sa main power natin so makikita nyo yung susa so, emergency meron yung kunwari umandar yung generator so kunwari stable na yung ano yan off oh. So ayan. So ayan mga kirig. So kunwari ma so makikita niyo din nakalimutan ko yung load ma natin mga kirig dito para yung load natin, no? Oh. Nilagyan ko pala yan. So ibig sabihin may kuryente na yang uh, power supply natin. Ah, oh, uh, power circuit natin mga kirig sa ITS. Yeah, may kuryente na yan or umilaw na to. So nilig ang ang gamit ng push button dito or emergency switch mga kirig kunwari um may emergency nga. So press na lang to no? Press natin, hirap ah. So ayan, pagka-press natin, so pupunta yung switch gear natin sa off position. So ibig sabihin, walang lalabas na uh, current sa load side natin, no? So ayan yung gamit ng emergency stop natin, no? So kunwari okay na yung um, emergency natin, yung emergency na nangyari. So press natin to or pihitin natin, ikotin natin. So babalik yan siya sa original position niya or magsusupply na siya. So umilaw din yung ano natin, yung um, load natin dito. So kung naka-off ito mga kirig, no? Kung naka-off yung switch na yan or yung iba is key switch in mga kirig. So kung mag-brown out mga kirig, so hindi talaga yan gagalaw. <coughs> so hindi yan gagalaw mga kirig kasi naka-off yung uh, switch natin dito so ibig sabihin yung control circuit ng ETS natin is walang walang command na or walang sense na hindi siya makasense mga kirig kasi na off yung switch natin dito so yan mga kirig so kung magmamanual din tayo mga kirig so naka off position din tayo no so manual tayo so gagamit na tayo nito yung lever na ito mga kirig Kunwari, <coughs> kasi may to ito. Kunwari, naka-amandar yung gen tapos hindi uman gumana, kunwari, yung controller natin sa ITS. So, gagamit na tayo nito ng labor marker. So, naka-manual na yan. So, pwede natin yan i-manual. So, from So, ayan. Off position. So, oops. May lang din yung <laughs> Sorry. <laughs> may lang din yung off position. So, next is arms medyo matigas siya pihitin mga kirig no kasi one hand lang yung gamit ko so ayan naka generator na yan sumilaw so, sumilaw <laughs> yung load natin no so yan yung manual natin so kunwari nag uh, nag uto tayo no tapos bumalik na sa bumalik na yung main power natin so hindi pa hindi, hindi pa muna yan naandar no So, naka-generator pa yan. So, naka-generator kasi nag-count pa yung timer natin dito. So, generator pa yan. So, yan yung gamit ng timer namin dito mga kirik. No? So, magiging antas sa ano sa pang fluctuation or unstable na bultahe mga kirik. So, minsan madalas pag unstable palagi yung kurinti, uh, maunang masisira yung timer. So, at least, yung timer yung masisira, hindi yung mga appliances or equipment, mga kirig. So, ayan. So, ayan. So, ayan lang, mga kirig, no? So, kung, kung may hindi ako na-discuss, siguro, siguro, i-comment nyo lang, mga kirig. So, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.